So ito mga adyo, no? Isa sa mga napakagandang kulay na gagamba to. Ganyan, no? So PM size lang to. So ito, isa to sa mga kinokondisyon natin, no? Tingnan natin yung gigid niya kung makukuha natin. Kasi yung pagkain niya ay agawin natin yan mga adyo. So agawin natin to, no? So TM size lang ito mga G, para may panlaro din tayo sa maliit, no? So Gensan line to. $2,000 years later. Pwede natin itong liquid. So ginaganito ko itong mga adyo. Inaagaw-agaw natin ito, no? Para magdamot siya. Yan. Para yung gigil niya mga adyo, pag nakaagat sa iba, hindi magaan yung kapit niya, no? Yan natin kunin. Ayun, nagdadamot talaga siya. Nakagat na siya ng stick, no? Yung malaking gagamba.